last part na tayo ng ating uh, quiz one sa ating basic algebra review course. Okay? Mga problems na hindi ka uh, walang similar na problems, wal walang kaparehong topic na mga pinagsama-sama natin dito sa last na part. Dalawang problems na lang actually. Una, the find the product of roots of the quadratic equation 4x squared plus 2x minus 1 is equal to 0. So, ang gagawin lang natin dito no ay I-recall lang natin yung mga bagay-bagay muna. Kasi formula lang to class, product of roots ang hinanap. Kapag meron tayong quantity na, or meron tayong quadratic equation na ax squared plus bx, okay, plus c is equal to 0. Ito yung ating quadratic equation. Ang product ng roots, so isulat ko lang, no? Ang product ng roots ay ito yon At ito yung required, product of roots. x1, x2 is equal to c over a. Okay? Uh, I-recall na lang natin yung sum of roots. Nandito na lang tayo, class. Ang sum of roots naman, okay, x1 plus x2 ay equal to negative b over a. So far, class, ito yung kailangan natin. Okay? Kailangan natin to c over a. So, ano yung product of roots? Yun yung hinanap sa ating problem. The product of roots, x1, x2 ay equal to the constant term. So, ito yon negative 1 divided by the coefficient ng x squared. Ito yon Yung a, coefficient ng x squared. Dito tayo. We have this 4. So, the answer is letter b, negative 1 fourth. Yan yung sagot natin. So, kapag maka-encounter tayo ng ganitong problems class, hindi mo kailangan hanapin ang roots nito. Ang, ang roots. after mo makuha ay saka mo palang kukunin yung product. Diretsohin mo na sa formula natin kung ma-recall ang formula na yan. Okay? At confident mo na-recall na yan na ito yung formula talaga. Kasi kapag hindi, ang tendency sa ang pwede mong gawin pa ay uh, isolve mo yung mga roots nito, tapos makuha mo na, saka mo palang i-multiply. Makuha mo pa rin yung value. Ayos. Last na problem tayo. There were 150 milligrams of radioactive material stored at the start of the year 2000. The material has a half-life of 15 years. How much radioactive material will be there? Uh, will there be at the start of 2040? So, ilan daw yung magiging radioactive material na matera at the start of 2014. So itong problem na to no ay recognize na hindi to galing hindi to algebra dapat. Doon to sa doon doon to sa differential equation pero nag-involve kasi to ng logarithm class kaya nilagay natin dito. Ang importante lang dito na no, para makuha natin to agad ay alam natin yung formula ng exponential chains. Sa exponential chains. Ito yan. exponential change. Bali, may formula to class. Ang exponential change ay given by this equation. Uh, ibahin natin kulay para intense. Ito, red orange. X is equal to XO e raised to plus or minus KT. Okay, we call this positive class kapag exponential growth. Negative naman kapag exponential decay. At ito yung mangyayari sa decay tayo. Uh, anyway, regardless class of positive or negative yan, ako mahilig lang ako sa mag-solve ng Aries to K. Hindi ko, na, hindi ko na pinapansin yung value ng K mismo. Ang Aries to K yung aking pinapansin lang. Okay? So alam natin na sa start at time zero, okay, ang ating X ay equal to XO. Diba? Kung, kung Ares to 0, ang X ay equal to XO which is equal to 150. Ibig sabihin class for this particular na problem, ang ating equation class ay ganito. Okay, sana ko magkuha ng kulay ito ito. Ang ating equation ay x is equal to 150 a to plus or minus kt. Yun yung ating equation. Okay? Now, ang half-life daw niya ay 15 years. Pag sinabing half-life class, kalahati na lang natira. Okay? Na, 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 decay na yung 75 nito. May na, may natirang 75 na kalahati. So in 20 in after 15 years or when t is equal to 0. When t is equal to 0 or 15 pala, when t is equal to 15, ang ating x ay equal to half life 150 over 2 or this is 75 milligrams. Ayos. So, ibig sabihin, class, yung ating equation magiging ganito na. 75 is equal to 150. Ayos, a to plus or minus k times t. Ang t natin dito ay uh, 15. Raised to 15. Yun yun, na. Multiply lang kasi yan. So, masolve natin, class, yung a to plus or minus 15. So, 75 over 150 is 1 half. Uh, ang ating a raised plus or minus k take note na 75 75 over 150 is one half ayusin natin to one half ito tapos isolve mo yung a raised plus or minus a raised to 1 over 15 lang to both signs so magiging one half or 0.5 na lang para hindi marami yung isusulat natin raised to 1 over 15 yun yung ating e raised to plus or minus k. Therefore, ang ating equation pala ay equal to x, ay x is equal to 150. Ito na quantity, 150. We have this 0.5 raised to 1 over 15. Ito na yung value ng a raised to plus or minus k raised to t. Okay? In 2040, in 2040, in year 2040 class, ang ating T ngayon ay magiging 40. So, plug in mo lang dyan. T is equal to 40 and that is our answer. Ang X ay equal to 150 times 0.5 uh, magiging 40 over 15. Kasi multiply mo lang tong 1 over 15 times uh, T yun yung ating sagot. Yun yung matira. Ilang milligrams yan. So, this is the answer. Tingnan natin glass. Okay. I-load okay. ko yung ating calcium. Ito yun. We have 150 times 0.5 raised to 40 over 15. Chicken joy, baby! Yun yung sagot natin. 23.624 letter B 23.624 mg OMG har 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 Yan yung sagot okay letter B kung gusto nyo pa i-explore ang equation na to no? kasi ang key sa ating solution class kapag alam natin to kasi kapag hindi natin alam nga nga <laughs> Ay, hindi natin ma... Information based to no, class. Kapag meron tayong information tungkol sa equation, tapos na ang laban. Diba? Dapat alam natin ang tungkol sa exponential change. Yung exponential change na, na yan, kung gusto nyo ma-explore pa, galing yan sa differential equation na the rate of change ng quantity x or the rate of change ng isang quantity ay proportional. Proportional sa present amount of that quantity. So that's why kung isolve mo to na differential equation which is hindi natin isolve, ipa, i-derive ngayon, may may derivation actually tayo dito sa matalino for that at hindi naman ito mahirap i-derive glass nangyari lang na hindi to differential equation na subject natin ngayon <laughs> so lalabas talaga to lalabas to na equation okay dx over dt is equal to plus or minus kx okay Diyan galing yung equation na yan na exponential change ayos lang at hindi mo actually to sa, board examination oh. hindi na natin to sinusolve ipakita ko lang sa inyo ang shortcut nito na solution Gamitan mo lang to klas ng A raise to uh, stat mode na exponential regression. So, ganito lang. Uh, mode 3 tayo. Hanapin mo yung A raise to something. Ito yun, right? Uh, mode 3, -5 tayo. So, ipasok mo yan. Una, year 2000. Dito nagumpisa. Tapos, year 2015, no? Ang half-life niya. 2015. So, 2015. Kasi after 15 years, yun yung kanyang half-life. So, sa year 2000, meron pa siyang 150 milligrams na quantity. Tapos pag after 15 years, that is the half-life, magiging 150 divided by 2 natural. That is 75. Yun yung in-input natin kanina. Ito yung kanina. Okay. 75. So, ang hinanap, ilan ang magiging quantity, ilan yung magiging Y sa year 2040. So, para makuha mo yan, kukunin mo lang ay uh, regression abaley uh, y hat number 5 tapos ilagay mo lang yung 2040 sa unahan 2040 y hat yun yung sagot 23.623 ganun talaga siya so no need to solve para acto, sa sa problem na to ayos at dito nagtatapos yung ating quiz 1 dadahanin Dahan ko lang guys pag-upload yung mga solutions sa quizzes natin dito sa basic algebra review course so nag-uumpisa pa lang tayo so magkakaroon din ng solution yung ibang mga quiz natin dito in video format. Salamat sa pakikinig. Chicken Joy, bye-bye! Stop recording.